Higit 500 nicho sa 5 public cemetery sa Macabebe, Pampanga lubog sa baha. Samantala mga nicho sa Masantol, Pampanga halos hindi na makita matapos malubog din sa baha. Makibalita tayo kay Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Mahigit isang linggo bago ang undas, problemado ang ilang nangangasiwas sa mga sementeryo sa Pampanga tulad sa bayan ng Macabebe kung saan nalubog sa baha ang ilang nicho. Halos hindi na makita ang mga nichong ito sa loob ng moseleo sa taas ng level ng tubig. Wala na sir, di mo na makikita sa baha. Di na lumilitaw yung daan. Ayon sa pamunuan ng Macabebe Public Cemetery, pinakaapektado ng baha ang mga moseleo dahil walang dadaluyan ang tubig. Lalo pa raw tumataas ang level ng baha tuwing umuulan na sinasabayan ng high tide. Pag pinakukuha, tinataas namin yung lubog nicho. Tinataas namin yung namatay. Kaya bumaba yan, yung tubig ulang lang yan. Ayon sa MDRRMO, malaking bahagi ng 5 pampublikong sementeryo sa bayan ang lubog sa baha. Bukod pa ito sa nararanasang pagbaha sa 10 barangay, pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan. Hopefully, in the near future, pag kaya ng funding natin, we can upgrade yung mga sementeryo. Pero mahirap din kasi kapag tinaasan mo, babaon na yung mga dating diba? Mataas din ang level ng baha sa mga sementeryo sa kalapit bayan ng Masantol. Hindi na raw mahanap ng ilang residente ang nicho ng mga yumaong mahal sa buhay. Tinatambakan talaga. Mataas, pero yung sa Masantol, wala na, hindi mo na masin dyan yung mga cemetery doon. Yung sa lola ko, hanggang dito na yung tubig hindi mo na mapundaan. Tapos yung mga cemetery po namin kasi medyo marami po yung na-elevate na mga access roads. Kaya napag-iwanan po sila kasi mga private properties po yun Ako si Russell Simorio para sa GMA Regional TV.